Hello? Hello, Kapitan, Uncle Dares. Wow, ni kana kam dito, ni Isaac Manay. Adami ni report ko. I-report ko man ni Lunsyo, Uncle. Katina ko utanga ka. Bastos ka, singsinger, di ba kururay? Ibak lang aro nga, bayadak to, adda ko na lang aro doon. Kasi istorya na dito, Uncle. Idi awan ti pagkamanga ko, idi awan ti pagutanga ka na, di kayo makatulong ka kabagya, di ka mapautangan. Umasa di ka kinilunsyo Iso na tinagkamanga ko. Pati ko lang kanya na, Padre, pautangan naman pelang ta, bayadak to lawas na, iso timbak deta. Kaya di umayin ti lawas na, adamo, te utang ko pa iti sa bali, di binayada. Alam nga ngayon ako pinilunsyo ka, adamo pinakautang gaya. Pakianos mo ng Padre at bayadak to no kinsinas ko na. Kuwang ko na naman. Iso deta. Hindi mo may manti kinsinas na ng kalkat. Te gaya mo cellphone ko, tintin na ka, kiso pala inyo na ka. Kati cellphone. Pakianos mo ba Padre at bayadak to lata no agtaposan ko na. Tapos na sweldo daw. Kuwang ko na naman tanggal. Kami dumayan di, tapos manin ka, motor ko, kaguyo dun da. Alang iyon ak nilunsyo. Hindi, inyo na ka. Kinasarita ka, nilunsyo. Ay, Padre, ito no malabasit. May abulan nun, uwang ko na na. Hindi, may mga bulan nun, ay, agbayad naman di apartmental. Kalang iyon ak nilunsyo, patakyasan na kami di apartmental. Timbakan niya na, Padre, bayadak tulad ta tunod, da kwarta kong kuna kanggal, dita inibatak nga sao. Kawang Padre, kuna na. Kalagwang mo tanggal. Kay tatan, subli nga subli di apartment. Subli-subli nga may agsinger. Iso kati kuna kato ka, di tao ta apartment. No may nilunsyo, iba kayong awana ka, kuna. Kiso imbagata ka na ayaw. Katsak pa nga tatanggal. Makauma, singir ka singir. Inaldang agsingir. Katsak isisi na. I-ignore ko ba video call pa nga video call, tawag pa i-direct ko. Team-block ko pa na minsan iso na. Nga may di na minsan nga, daw ang lisueta na corner ako. Na idi ko di sa kalman, na corner na. Kabayadak tong bigat, kung nakatadaro kwarta ako. Kami di kalman, birthday. Kasi siyempre, anong arti yun na? Yun ang arti nun siya. Awa namin di birthday at yun na ka. Katam no, damay may upload kung alabintas nga ala. Katatan, teori kita na ito yung anunsyo. Impos na mo ta Facebook lang kal. Kawan. Dito yung isa ka nga, bebayat, ti utang na kasi ko na naman lang. Kawan na. Indanon da kanya. Inan-block ko sa ako yung message. Yung message ko tatay, anunsyo na arod, Padre ko na. Timbak mo nga, bayadak tulat ta ko na, nagwang ka mo ko na. Impos na ta Facebook ang ka na, kato, in-share da. Madi Timbak kanya na lang deta pinangpos mo kanya ta Facebook lun siya. Umanayang nga bayad ko, deta utang ko kanyang panakanggang. Kawa na. Madi cyber, ano yata, cybercrime mo, deta ano ka. Isuwar ka, ananggang. Wala. Ikabil ta husgado Ikaso ka. Sak dumawat ak ti danyos naibabain na ka. Kapag iso nga, bastos, dito nga, sing-singir. Iso nga tinawagan ka nga, ta. Sikat mo ka makatulong kanya, ikaso ta, ipapulis ta. Dumatak ti danyos. Abay, di nagtulungan ng kal. Ay, walang kal, pasensya. Inkaso ka ba, gayam. Ay, wal, una ta, singir ka nga kasingir din na minsan. Ay, wal, gayam, naikaso ka, kal. Wal, pasensya ka ro doon na. Wal, nalipatak ang kal. Uray kayang sikat, nakautangak di ko, so edi, umaynat ni Raud, dito yung balay ka, ingkaso ka. Wal, pasensya ka raw. Wal, uncle, pasensya.